guys, it's me again, Sam! Okay, so for today's episode guys, sabit ako sa lakad ng tita ko tsaka ng mga cousins ko kasi originally hindi talaga ako kasama. So pinilit lang nila ako na sumama sa kanila at nagpapilit naman ako kaya nandito na ako ngayon. Well, anyway, so this is a 7-day trip and we'll be visiting 3 beautiful places in the Philippines. And right now, nandito kami sa NAIA Terminal 3. And dumating kami dito ng 1 a.m. And yung flight namin is 4 a.m. pa. So for our first stop, pupunta kami sa Dumaguete. So tara, samahan niyo kami sa adventure namin for today. Let's go! A few moments later. Sa Dumaguete City. So, dumating kami kanina dito around 6 a.m. Then, after that, from airport, dumiretso na kami dito sa hotel na binok ng tita ko. Novo Hotel, kung hindi ako nagkakamali. I'll just correct it sa link down below. Then, after that, nag-rest muna kami kasi wala nga kaming tulog. Gumising kami ulit around 10:30 a.m. Tapos, yung paligid kasi ng hotel is tabi-tabi na yung mga kainan. Merong McDo, Jollibee, Chowking. So, Chowking kami kumain. Then after that, bumalik kami ulit dito sa hotel. Then, me and Kim went out. Namili kami ng konti na makailangan pa namin things na hindi namin nadala or na-forget namin dalhin. Then, after that, bumalik ulit kami dito. And, nagpapahinga yung si Kim. Yan, tutulog na yung si Kim. And siguro labas kami maya around 4 a.m. 4 p.m. So mga 4 p.m. labas ulit kami para i-check yung mga malapit na tourist destination dito sa Dumaguete. So, yun. Pero na pala guys, mag-room tour tayo. I'm gonna show you guys what's inside the room. Malit na siya pero okay lang. Then, so tara, room tour muna tayo. Let's go! Room namin guys. Then, ito yung mga hallways. Yan. So, this one. So, tara, pasok tayo sa room namin.
When you open the door, yan, nakita nyo na agad yung bed. Actually, dalawa yan. Pinagdikit lang namin kasi para kasya ka. Since 5 person kami. Then, after that, TV. TV na sobrang dami. Sorry guys, ang dami na dala. So, may TV siya. Then, actually, may table na nakalagay doon. Sa pagitan ng bed. Then, table ulit, patungan ng things. Then, this one is a window. And window. So, yan yung kita. Liwanag. Then, yan, sabitan. Then, aircon. Then, ito yung CR. So, yan. That is the CR. Shower lang siya, guys. Ilan kami kasi dito parang nababang ko. So, yun. Yun yung room namin na ganagan. It's just that. Okay.